Hello po, magandang araw! Ngayon po, papakita natin yung ating sahod, unang sahod dito sa UAE. Saglit lang. Ito po, medyo emotional tayo kaya nagkonting pause muna tayo kanina. Ito po siya. Ito pa natin. Ayan. Tududun, tududun. Tududun, tududun. Tiyan. Hanggang dyan lang po. So, bali po, nalulungkot tayo, pero masaya tayo. At ngayon, para tayong baliw. Pero, ako po yun hindi kayo. Pero po, ako yung nagpapasalamat na may sinasahod tayo. Kasi maraming taong walang sinasahod at umaasa na lamang po sa padala or tulong ng mga taong nagmamahal sa kanila. Pero ang napakahirap po para sa kalagayan ko ngayon ay syempre malayo po ako sa aking mga mahal sa buhay. At isa itong desisyon na pinag-isipan ko na before, noon pa man, na ibang bansa. Pero ngayon po na ako'y may mga anak na, 2 anak, hindi po talaga madali yun emotionally para sa akin. Gayong kahit sabihin ko na kakayanin ko, kinakaya ko lang siya araw-araw, pero yung pakiramdam na unti-unting may epekto sa katawan mo, sa katawan ko, yung pagkawalay sa kanila. Yung po yung nilalabanan ko araw-araw. Pero balik po tayo sa topic, yung sweldo. Naiyak ako. Kasi po, yung sweldo na meron ako, kumbaga, minsan sapat, minsan hindi. Sa lahat ng responsibilidad ko. Pero again, nagpapasalamat tayo dahil may sweldo tayo. Kasi kahit naman sa Pinas, ganun din yung sitwasyon, pero mas mahirap kasi hindi ko din alam, walang kasiguraduhan kung hanggang kailan yung trabaho ko na hindi ko din kayang i-upgrade yung credentials ko. Gayong meron akong 2 anak. So, ibang kwento naman din po yung pagkakaroon ko ng 2 anak. Ang pinaka mabigat kasi ako yung may responsibilidad na kumita ng pera. Gayong meron naman din tulong sana, pero talagang wala. Kaya ako yung tumatayo na breadwinner. Ang napakahirap po dun, isa pang napakahirap po dun sa akin kasi hindi ko to pinangarap, pero nangyayari sa akin. Balik na tayo sa sweldo. Ngayon, ang sweldo na meron tayo ay napakalayo sa expectation natin na nang tayo pupunta ng abroad. Sapagkat, next topic na lang. So, ang ibig ko na lang i-release sa inyo ay nagpapasalamat tayo kasi may sinasahod tayo, nakakakain ang mga bata, at hindi tayo pinapabayaan ng Diyos. Salamat po! So, hanggang doon na lang. Hindi ko talaga ma-discuss yung sweldo ko, pero yung unang sweldo ko may bawas pa siya kasi hindi daw ako nagsimula sa unang araw ng buwan. So, naiintindihan ko yun. Pero dahil na alam natin na kung ano yung kakayahan pa natin, pero hindi maibibigay sa atin yung sweldo na hinahangad natin, ay siguro i-try nating maghanap pa ng paraan para umangat yung ating sweldo. Either maghanap ng ibang trabaho, tiyagaan itong trabahong ito, or hintahin yung miracle. Miracle, naniniwala ako na in God's time, in His favor, ibibigay niya. Pero kung hindi niya man ibigay, nagtataka lang din ako kasi paano ko malalagpasan yung ganitong pakiramdam na magtsatsaga ka sa sweldo ng ganito. Gayong yung responsibilidad mo ay hindi talaga papantay doon sa kung anong nakukuha natin ngayon. Naniniwala pa rin ako na
May purpose ang lahat. At kung ano man yung mga kasalanan ko o mga hindrances sa buhay ko, hindi man ito kasalanan para sa iba or yung mga dapat ko pang matutunan para mag-improve pa ako sa trabaho or magamit ko yung ibang mga natutunan ko sa paaralan before or sa buong buhay ko para kumita pa, tulad ng pag-vlog na to na hindi natin alam kung saan makakarating, kung ilan man ang views. Magpapasalamat pa rin ako kasi pinipili kong mabuhay, pinipili kong magmahal, pinipili kong magpasensya sa araw-araw, at pinipili kong maglinis ng kwarto, maglinis ng kung ano mang kalat nandyan, at makapagbigay pa rin sa mga taong umaasa sa atin at nangangailangan ng tulong kahit minsan makapagbigay lang. Salamat po. At sa lahat ng nagsisweldo abroad, pahingi naman natin. Joke lang. Yung mga nagsisweldo sa abroad na malalaki yung sweldo na parang sobra-sobra pa sa kanila, you deserve it, I believe. But hopefully, maging way yun para i-bless nyo rin yung ibang tao sa paligid nyo, lalo na yung mga nangangailangan. Kasi, lalo na sa atin sa Pilipinas, napakahirap doon mabuhay kung wala kang kapamilya sa abroad na nagpo-provide para sa iyo, or wala kang trabaho na yung consistent or permanente ba na sasapat sa pangangailangan yung buong pamilya. Ngayon, ibang kwento na rin naman yung pagpapamilya. Pero ang punto ko, habang may sinasahod tayo, magpasalamat tayo sa trabaho natin. At huwag natin kalimutan ng Diyos sa buhay natin, mga mahal natin sa buhay, na matutunan nila yung mga mabubuting asal, na hindi sila sumuko kahit na may mga pagsubok sa buhay. Dala man yan ng mga tao sa paligid. Dala man yan ang sitwasyon mo kung disabled ka. Kasi may mga taong disabled na hindi makapagtrabaho ng normal, diba? Nakakaawa din sila. Pero merong mga tao na nakakaya yung ganong sitwasyon nila. Ganyan tayo, kaya natin magtrabaho. Minsan, may mga times na basa na yung kilikili talaga natin o ayun natin mga muy tayo, di ba? Kasi, syempre, may mga kliyente tayo. Based on my experience, iniiwasan natin yung gano'n para mas makapagbigay tayo ng maayos na serbisyo. Pero hindi lahat talaga makakapagbigay ng 100% the service na magugustuhan ng iba. Pero we're humble enough, magpapakumbaba tayo na may matutunan pa tayong mga bagay para mag-improve tayo sa buhay. So, yun lamang po. Again, salamat sa unang sweldo. Nakuha ko last year. August. August ko na nakuha. Yun po. Salamat. Kasi pinapatatagpang po tayo sa araw-araw. Thank you so much for watching. Bye for now.